Right, babalik tayo dito sa UC Ligarda mamaya. Puntahan natin si Sir D, Tatay D sa Bukawkan. So ayun po ang City Hall. Nasa kaliwa ko po ang City Hall ng Baguio. Ayan, bibili yung mga sasakyan dito sa Baguio City ngayon. Dumadami na, medyo congested na talaga yung traffic. So, kailangan na ng ano dito, kailangan na ng ninja moves. Pero kailangan safety first lagi. Ayan. Tulad na. Ang ginagawa nitong sasakyan dito, atras yata siya or akabat, so papark yata or what. So, ganito po ang itsura ng Baguio kapag rush hour, lalo na kapag normal situation. Yan, hindi ngayon sa kuya. Nakasok tayo ng Bukawkan area. Oh, yan. So, taas. Ang taas. Dito yun, dito yun. Dito yung pinagbablagan ni tatay. Alright, we're here. Ayun na sila, lumabas na sila. Saan? Walang COVID ba? Walang COVID. Test drive. Ganyan po katarik yan. Ganyan po katarik yung ano yan. So pwedeng bumaba pa dito mamaya. Pero mas safe doon. Hintayin natin. Ayan na. Ayan na oh. Ah. Tarik. Matang-atak man dito ay video nakman. Ah, sige sir. Ayun, grabe. Grabe yung tarik nitong ano. Itong part na to ng kalsada nila. Hintayin natin si Tatay D. Gamit niya yung kanyang Motostar. Ayan na. Taas oh. Taas. Kayang kaya. Bali wala sara. Nakakuha dito, naka-google ako. Naka-google ako. Google ko na, google na. Ayan, pababa na tayo. Sige, nakyat ni Noah kanina oh. Taas. Nakakatakot. Nakakatakot. OMG. Nakakatakot yun oh. Taas.
Nakakatakot naman yun. Grabe yun. So, maraming salamat muli sa ating tatay dito sa Baguio City. Tatay sa profesyon, tatay sa pananampalataya, Tatay D, Sir Darlito Bernard Dulso. Maraming salamat po, tatay, sa inyong pag-accommodate sa akin. At siyempre sa masayang kwentuhan. Ay, salamat. Sobrang productive na araw na to. Sayang saya. Pagod yung araw. Dami kong gustong i-video, i-vlog. Kasi mga importanteng mga pagkakataon sa akin yung mga yun. Kaya lang kinakain pa rin ako ng hiya. Hindi pa rin ako sanay na mag-vlog sa maraming tao. Yun. So gusto ko lang sabihin sa inyo na huwag nyo pong gagayahin yun, ano? Kung hindi nyo po kabisado yung motor nyo, galaw ng motor nyo, takbo ng motor nyo, yung preno ng motor nyo, basta kung hindi nyo kabisado, huwag nyo pong gagawin yung ginawa ko. Meron akong ikukwento sa inyo isang bata, si Albert. Pangarap po niyang maging pulis. Pangarap po niyang maglingkod sa bayan bilang isang pulis. Kaya lang sa kasamaang palad, siya po ay tinamaan ng sakit na cancer, colon cancer po. At nakakalungkot po dahil nasa stage 4 na po yung cancer niya. At unti-unti na pong humihina yung katawan niya. Kaya ang ginagawa po ng pamilya niya is pinapa-chemotherapy siya. Pero dahil sa mahal ang magpa-chemotherapy, ay medyo hindi po nagiging kumbaga hindi nila nakukompleto or hindi nila nagagawa yung chemotherapy niya ng diretso dahil sa kakulangan sa pinansyal. So kami po sa Team Suplado, ako bilang isang criminologist at nagtuturo ng mga gustong maging pulis, at alam ko yung pakiramdam niya na parang nawawala na siya ng pag-asa na makamit yung pangarap niya. Alam ko po yung pakiramdam na yon dahil minsan po sa buhay ko ay pinangarap ko din po maging pulis. Pero nung na-realize po na hindi talaga para sa akin, kahit anong gawin ko ay talagang hindi para sa akin yung pagpupulis, ay sobrang sakit po nun. Sobrang sakit dahil mula pagkabata yun ang gusto kong gawin. How much more sa kanya na mas grabe yung dahilan kung bakit hindi siya makakapagpulis, no? Yung sakit na yun na tumama sa kanya. At kami po sa Team Suplado ay gumagawa po ng paraan para po matulungan siya, makapag-ambag man lang kami kahit maliit sa kanyang pagpapa-chemotherapy. Ngayon po dahil nga po sa ang membro ng Team Suplado ay hindi ganun karami, ay nakikiusap din po kami, lumalapit din po kami sa mga may mabubuting loob, lumalapit po kami sa mga may mga extra blessings po sa inyo,
sa kanila ay kung maaari lang po ay pakitulungan po si Albert. At kung gusto nyo pong mag-share ng inyong blessing, maaari nyo pong kontakin o tawagan ang kanyang pamilya. Yung number po ay ipopost ko po dito. Dito po yung cellphone number nila, at lalagay ko na rin po sa description sa baba yung contact number nila. Ngayon kung yung iba kasi nag-PPM sa akin, kung gusto nyo po pagkakatiwalaan nyo po ang Team Suplado, maaari nyo pong isend sa GCash account ng Team Suplado. Andito rin po yung, ibibigay ko rin po yung GCash account number. So screenshot nyo na lang. Makakaasa po kayo sa transparency ng mga pinapadala nyo sa amin, at nakapost po yan sa Facebook page. Yung mga nagpapadala, every time po na may na-receive ako, ni-screenshot ko po yan at pinopost ko po sa Facebook page natin para po transparent yung ating yung transparent po yung yung pera na ibibigay natin kay Albert. Okay, kasi mahirap na po at baka ma-issue tayo dyan. Baka isipin nila alam nyo na, maraming mga hindi magandang pag-iisip, no? So kung kayo po ay nagtitiwala sa Team Suplado, nakikiusap po ako at po ng aking mga kasamahan, kung gusto nyo pong tumulong kay Albert, maaari po kayong dumirekta sa kanya, or maaari din po kayong dumaan sa amin or ipaabot sa amin para kami na po mag-abot kay Albert. Yan. So sana po ay maipakita natin yung suporta natin kay Albert, lalo na dun sa mga estudyante ko na pulis na at mga nasa serbisyo na, no? Yung mga dati kong estudyante na ngayon ay nasa serbisyo na, so mga kaklase ko na nasa serbisyo na, mga classmates, baka sakali lang na gusto nyong tulungan si Albert dahil isang bata gustong magpulis, pangarap niyang maging kayo, no? Pangarap niyang maglingkod sa bayan gaya ng ginagawa ninyo. Alam niyo yung pakiramdam na yan, no? So bigyan natin siya ng pag-asa, di ba? Bigyan natin siya ng pag-asa na maabot yung pangarap niya. So yun po, yun po ang gusto kong ikwento sa inyo, dahil ako po mismo personally ay nalulungkot po doon sa sitwasyon ng bata, dahil alam ko po yung pakiramdam ng nawawalan ng pag-asa na makamit yung pangarap. Nangyari po sa akin yan noon, nung ilang beses po ako nag-apply sa pulis, at talagang kahit anong gawin ko ay hindi po talaga para sa akin, no? So masakit yun. So kaya alam ko yung pakiramdam ni Albert, no? So at least pa yung buhay niya, di ba? Mas masakit yun sa kanya. Kaya sa mga may extra blessings po sa nilang buhay, baka maaari nyo pong tulungan ulit si Albert. Maraming salamat po. Yun lang po yung gusto ko i-share sa inyo, no? Malaking tulong po yun, malaking bagay po yun. Okay, so yun lamang po. Maraming salamat po sa inyong lahat. Maraming salamat din sa inyong panunood. Hanggang sa muli mga kaibigan, maraming salamat po sa inyong pagsama. Kita tayo sa dulo ng destinasyon ng biyahe natin. Paalam! Bye!